obvious, ayaw nilang pabuksan to. Kasi tignan niyo yung screw, triangular nga eh. Yan. So natanggal na natin. Ito yung machine na kailangan natin. I-amplify natin to. Palalakasin natin. Pag ito ay glued din ako. Yan, the battery. Pag dalawang battery na ganyan, that's 3 volts. Kasi 1.5 ang isang battery. Na 1.5 lang. Para ma-power natin tong machine na to. Gagawin natin to, i-amplify natin to para mailagay dun sa Pinoy Adventure Rider electric guitar. Walang ibang piyesa kundi switch, speaker, battery power, andito lahat oh. Andito lahat sa IC na to. Lahat ng components niya. Ito yung switch. So mukhang ito yung positive eh. Kasi yung ilalim ng battery is the positive one. So let's try. So we have our 3 volts power. So pag nag-reverse, pagka mali ang polarity nito, maaaring masira na yung circuit natin. Ganda ba tunog? Yung palang i-amplify natin. Parang di naman maganda tunog. Parang pwede na eh. Pakinggan nyo. Try natin yan, palakasin. Ito yung tinatawag na coaxial cable. Yan, para talaga sa mga audio. Coax to, kagaya ng ginagamit sa microphone. So try natin to. Merong left and right. Naalala nyo, pag nasa car stereo kayo, may left and right speakers. Ito rin may left channel and right channel. And ground. Kaya tatlo yan. Yung ground, yung gold. Kakabit natin dito. Ayan o, meron ding left and right to. So we'll see. Ayan, tapos papasok natin itong casing nya para pagkatapos natin mag-solder, may casing siya. Tapos itong ground, dito sa ground body, tapos yung left and right, ayun o, 1 and 2. That's the left and right. Hinangan natin ang mga dulo nya. So let's try that. Ayan, didikit na natin. Wala namang polarity. Pag mga speakers, wala siyang positive or negative. Wala siyang polarity. Kasi ano to, current driven. Hindi voltage. Voltage lang may polarity.
This is current. Yan. Hopefully gumagana pa. So sensitive. So sensitive. Yan, lalagay ko na to dito. Apparently, kailangan niya yung filtration nito eh. Oh, gumagana siya, narinig nyo? Tignan natin kung kamusta naman siya sa power amplifiers. Meron tayo itong power amplifiers. This one, 12 volts. Ginawa ko din. Ayan o. Ginawa ko din yun a long time ago. Ayan. Meron siyang input na ito, parang sa headphone. Tignan natin ngayon kung aandar siya. This is 12 volts eh. 12 volts power dito eh. Paandarin natin. Kasi kailangan natin 12 volts ang power natin dun sa location. Sana umandar. Plug it in. Okay. Tumutunog ah. So yan po ang tunog niya pag nailagay sa electric guitar. So this is the amplifier, nakakabit sa 12 volts. Tapos ito naman yung power nung yung charger. Pero gagawa ko na mas ito yung speaker oh. Yeah. Ayan yung speaker. Gagawa tayo ng switch. Ito kasi yung switch eh. Ayan oh. Ayan yung switch.